Oh, kamusta ng pakiramdam mo? Ito, ginhawa na rin. Bakit? Ano bang nangyari sa'yo? Karoon ako ng ubot sipon. 2 days ago. Pero nung inamoy ko to, okay na to ah. Ito ang Goodbye Cough and Colds ng Minimalist Scent Essential Oils. Ano ba ginagamit yan? May nakasulat ba dyan? Meron. Basahin ko na lang para sa inyo mga kaibigan. Itong oil na to is an essential oil blend that helps in lessening, loosening, expelling mucus, and strengthening the lungs. Apply on neck, chest, and back. Pero ina-apply ko sa ilong. So, Dito kasi yung neck ko. Chest and back. Oh, neck, chest, and back. babe, ano ba yan? Hindi tayo kikita dyan sa sinasabi mo. Pero ito ba, seryoso. Honest opinion, kung hindi kita asawa ngayon, anong review mo dyan sa product na? Kung hindi mo ako asawa ngayon, hindi kita makikilala. At hindi ko malalaman ito. Kaya pasalamat na lang ako at naging asawa kita. At nalaman ko ito. Goodbye, cough and colds. Diba? Hello, Michelle Gonzalez. Gonzales? Pangilinan? Oo. Ayan. So, anong masasabi mo dun sa mga naka-experience ng same na karamdaman? Mga sakit ganyan yung sipon, ubo, hindi makatulog sa gabi. I-react mo naman kami sa product. Yan lang ba yung yan lang ba yung meron kayo? Actually, marami pa silang product. Marami pang iba't ibang klase ng blended oil, essential oil ng Minimalist Scent. If you want to inquire further, go to the page of Minimalist Scent and look for Michelle Gonzalez. Pangilinan! Diba? O sige na, bye-bye na. Bye! Ayaw ko pa, sige pa. Sige na. There's more! Nakasale sila ngayon, kaya avail now. Minimalist Scent, blended essential oils. Just for you.